Welcome to Ultra Proactive Marketing Incorporated Compensation Plan video presentation o mas kilalang UPMI. Dito sa video na ito ay matututunan mo kung paano ka kikita at makakapagsimula ng isang negosyo na talagang abot kaya at higit sa lahat makakatulong ka pa. We already know na almost 80% sa mundo ay kailangan ng ating produkto ng Promag 300 Magnesium. Kaya sigurado akong magugustuhan mo ito, lalo na ang ating negosyo ay driven by advocacy na makatulong sa nakakarami. Why? Dahil sa pagiging distributor ng UPMI ay isa ka na ding entrepreneur na tutulong labanan ang silent epidemic ng magnesium deficiency. Paano magiging UPMI distributor? Mag-avail ka lang ng membership package na nagkakahalaga ng 8,000 pesos. Ito ay maliit na halaga lamang bilang puhunan para magsimulang mag-business ng Promag 300. Makakakuha ka ng 10 bote ng Promag 300 na 150 ml na pwede mong ibenta sa halagang 910 pesos kada isa. Kapag naibenta mo lahat ito, bumalik na ang puhunan mong 8,000 ay may kinita ka pang 1,100 pesos. Ano-ano ang mga paraan para kumita ka dito sa UPMI? Number 1 ang retail profit. Ang maganda dito, produkto pa lang ay talagang kikita ka na at hindi nakakahiyang ibenta ang produkto natin dahil proven and tested na ito. Even celebrities at ilan sa mga kilalang tao ay gumagamit na ng Promag 300. Ang maganda pa dito ay pwede kang kumita ng up to 30% bawat mabenta mong produkto natin na katulad ng Promag 300. Halimbawa, ang Promag 300 na 150 ml ay nagkakahalaga ng 910 pesos MRP. Dahil ikaw ay distributor na, ito ay mabibili mo ng may 30% discount o sa halagang 637 pesos na lang. Imagine kung nakakabenta ka ng 10 Promag kada araw. 910 pesos times 30% is equal to 273 pesos. I-times mo na lang sa 10 piraso. Meron ka agad na kinitang 2,730 pesos. Number 2 naman, ang sponsor bonus. Meron tayong associate and executive package. Ibig sabihin, every time na nakakapag-refer ka ng bagong UPMI distributor ay may kita ka din dito. Number 3 naman, ang March Sales Bonus o MSB. Ikaw ay magkakaroon ng UPMI account na makikita sa website ng company. Sa account na ito ay meron kang makikita sa binary genealogy mo na left and right sales group. Every time na may papasok na bagong distributor sa network mo ay may makukuha match point sa kanila. Pag nabasa ng system ni UPMI na may 150 MP ka sa left at 150 MP sa right sales group mo, ikaw ay kikita ng 500 pesos. Ikaw ay pwedeng kumita ng hanggang 15,000 pesos sa MSB sa isang araw lamang. Ang safety net ng UPMI ay every 5 per IGC ang kapalit nito with maximum pairs of 30 pairs per day. Number 4 naman, ang Mentors Bonus. Bukod sa MSB na iyong kikitain, ay pwede ka pang magkaroon ng additional income sa mga MSB ng lahat ng distributor mo na ikaw ang nag-invite. Kikita ka ng 10% base sa MSB ng lahat ng first level mo. Ang requirement lang dito ay at least 2 direct sponsors. 5% base naman sa MSB ng lahat ng nasa second level mo. At ang requirement naman dito ay 4 direct sponsors. Number 5 ang Upcoin Reward System. Sa UPMI, lahat ng binibili mong products ay may corresponding Upcoin na pwede mong ipunin. Ang Upcoins na ito ay magagamit mo sa pag-redeem ng products at mga rewards. Ito ang mga pwede mong i-redeem gamit ang iyong Upcoin. Number 6 naman ang Unilevel Bonus. Sa Unilevel system, pwede kang magkaroon ng rebates kapag ang lahat ng downlines mo ay bumibili ng produkto ni UPMI. Ito ang isa sa masarap na kitaan dito, lalo kung nakabuild ka na ng team dahil every time na nagre-repeat order sila ay may kikitain ka din dito. Take note, required na mag-maintain ng 100 PB para maging qualified sa Unilevel Bonus. 2 bote lang ng Promag 300 na 150 ml, qualified ka na. Number 7 naman ang Unilevel Check Match. Ito ay additional rebate based sa Unilevel Bonus na kinita ng downline mo. Ika nga, this is the power of leverage. Number 8 naman ang Leadership Bonus. Sa Leadership Bonus naman ay pwede kang kumita ng mas malaki sa Unilevel system ni UPMI. Depende sa rank na naabot mo. Ikaw ay pwedeng kumita ng hanggang 20% additional rebate based sa group PB ng downlines mo. Number 9 naman ang Royalty Bonus. Ang Royalty Bonus ay additional income na magsisimula kapag naabot mo na ang Ambassador rank. Ang Ambassador rank ay may 3 level at ang pinakamataas ay Ultra Ambassador. Mas mataas ang rank, mas malaki ang pwede mong kitain sa Royalty Bonus.
Number 10 naman ang global pool sharing. Every end of the year, lahat ng ambassadors ay paghahatian ng 5% ng global pool points value. Ang hatian dito ay ganito. Ang sarap magsipag, di ba? Dahil lahat ng pagod mo ay worth it. Hindi lang lahat yan ay kita ng kumpanya. Number 11 naman, ang Rank Advancement Award. Ito yung isa pa talagang nakaka-excite dito sa UPMI. Bukod sa lahat ng nabanggit ng ways to earn, bibigyan ka pa ni UPMI ng award every time na ma-achieve ang rank sa uni-level system. Ito ay walang demotion at walang expiration, basta ikaw ay active sa UPMI distributor. At ito ang 11 ways to earn ng UPMI. Excited ka na bang magsimula ng negosyo? At dahil abot kaya ang produkto na meron tayo, talagang pangmasa at kalidad, ay syempre abot kaya din para makapagsimula ka magnegosyo. Para makapagsimula ay kailangan mo lang pumili ng package o bumili ng produkto. Ganun lang kasimple at hindi mo kailangang maglabas ng malaking halaga para dito. Kaya talagang abot kaya. Ano pang hinihintay mo? Alam kong excited ka na. Let's do this business! Ultra Proactive Marketing Incorporated. Helping people has never been this simple, inspiring, and rewarding.